So what's up mga ka-agri? So ayan, meron po tayong ngayong napansing mga hens. So yung isa po ito, may halak. Ayan, itong isang ito. So vintage line. Then meron tayong isang bamboo line na hen na suspected ko siya for ventlate. So ngayon ang gagawin natin, bibigay po ako ng Primoxil 550 sa kanila. Then 2 dips ng tubig at hindi ko sila papakainin within 3 days. Then mamayang umaga po, eto, o bukas ng umaga, bibigay ako ng Sulfar QR. So bale, yung gagawin ko, combination na po ng Primoxil 550 at ng Sulfar QR ang ibibigay ko sa kanila para po mas mabilis silang gumaling.